Sa pool sa CCTV ang pambubugbog sa estudyante ng mga kapwa estudyante sa labas ng paaralan pagkatapos ng kanilang klase sa Dagupan City. DepEd Region 1, tiniyak na tututukan ang mga insidente ng bullying sa mga paaralan. Narito ang report ni Joan Ponsoy ng GMA Regional TV 1 North Central, Luzon. Sa video, makikitang isang estudyante na naglalakad nang biglang sugurin, batukan at bugbugin ng grupo rin ng mga lalaking estudyante. Agad ding nagpulasan ang mga nanakit. Ayon sa magulang ng grade 11 na estudyanteng nabugbog, nangyari ang insidente sa Burgos Street sa Dagupan City. Mula raw sa iisang paaralan ang mga sangkot na estudyante at pauwi na nang mangyari ang pambubugbog. Mga 5 po ata. Mga 5 po, parang 5 po yung nakikita sa CCTV po eh. Sabi naman ng anak ko, di nga daw niya kilala yung mga yon. Tapos grade ata sila, grade 7, grade 8, samantalang yung anak ko grade 11 po. Nagtamo ng sugat at pasa ang mukha at likod ng anak ni Annabel, pero nasa maayos na raw na kondisyon at nakabalik na rin sa klase. Naipagbigay alam na raw ito sa pamunuan ng Dagupan City National High School. Paliwanag naman ng pamunuan ng paaralan na tumanggi munang magpaunlak ng recorded interview, isa-isa na nilang kinukuhanan ng pahayag ang mga sangkot na kabataan. Nakausap na rin daw nila ang magulang ng batang nabugbog at naka-schedule ang kanilang pag-uusap. Sa isang statement ng DepEd Region 1, prioridad naman daw ng DepEd na matutukan ang kaso ng bullying sa mga learner at para hindi na ito maulit pa. Mula sa GMA Regional TV 1 North Central Luzon, Joan Ponsoy, nagbabalita para sa GMA Integrated News.